So, good evening mga idol. Sup, So, Gambino is back. So, ship tayo bukas. Halos puno lahat ng mga idol, no? Lalaki, may good size, may sobrang lalaking gagamba. Mga gagamba. Yan, may good size. Puro good size yun nandyan. Mga TM to. So, ship tayo bukas. Good size, TM size. May mga derby size dito. Derby size, no? Meron din derby size dito. Meron kasing area mga idol na ginagamit nila is 0.22 lang, no? 0.22 pataas. Gusto nila yung lalaro sila ng 0.22 pataas lang. So, meron ako mga ganito. Pero yung mga panglarong 0.22 lang, no? Hindi siya tataas. Siguro po ng mga 0.25 to. So, meron ako mga ganyan. Meron din naman ako ng malalaki talaga. So, may mga pula. Ito malaki to. Tatak to siguro ng, kahit na condition na to, ang mababang timbang na nito siguro. Mga 0.32, no? Malaki talaga to. Pinakamababa na siguro na ito, 0.32. Pag na-reduce na to, medyo mabigat pa to sa ngayon. Mga nasa 35 siguro, sobra. Paababa pa to ng 31. Pagkat day of fight, no? Mga 10 days. 10 days conditioning, baka mag 31 lang to. So, ayan. Ayan pa dito. Ayan. Green. So, maliit na to. Mga patak lang mga 27 to. No? Pero maganda ka sa sukat mo. Malaki ka. Isang kaha ko na ano. Doon. Meron ako nilalagay doon. Yan talaga. Mga super yun. Mahaba. Pero dyan yan sila. Kasi may niluluto tayong mga gagamba. No? So, mas maganda yan. Ito yung mga TM pa na. Ship natin ito bukas. Kita ko sa inyo yung solo ng mga TM size. So, mga TM dito. Halos lahat may order na to. No? TM size. Medyo mabulto yung gagamba ngayon, no? Kasi non-stop yung ulan talaga. Halos araw-araw mong ulan ngayon dito. Medyo may mga kaha yung gagamba. Pag hindi kasi rainy season, no? June, July kasi talaga yan tag-ulan na. So pagpatak ng September yan, mga ganyan. Medyo magre-reduce na ulit yung gagamba, no? Reduce sila sizing nila. Mga kaha. Mabulto kasi yung gagamba ngayon. So mga hindi mahihilig sa mabulto, no? So gabi ako nagbablog kasi gabi na dumating tong mga gagamba. So yung mga order na to. So ship natin lahat yan bukas. Lalagay ko pa yung mga gagamba dito. Kasi para makapahinga yung gagamba. Tapos rirepakin yan, no? Malalaki pa dun, no? Ayan natin ang napitan niya. So, ayan. Malaki na mga kahano. Pero okay lang kasi OS Jumbo naman yan. Malalaking gagamba talaga. Kasya 5 piso dito sa kahano to. Malalaking gagamba yan. So, dito yung mga good size. Good size hanggang. Sa kulay, hindi siya ganun kaganda sa kulay. Pero sa kapal ng paa, makakapal yung mga paa. So, yun lang, no? G, repakin muna natin to. Ship na natin.